Sa video natin ngayon ay pag-uusapan natin kung paano ba nagumpisa ang lahat sa mundo ng Bleach. Noong unang panahon ay hindi pa hiwahiwalay ang realms ng human world, soul society, at weko mundo. Noong panahon na to, ang lahat ng creations ay nabubuhay ng walang kasiguraduhan sa kanilang existence. Dahil wala pang pwedeng sabihin na life or death noong panahon na to. At ito ay nagpatuloy ng ilan daang milyon taon. Hanggang numating ang panahon na naging parte na din ang halos ng circulation ng mga souls. Hindi nagtagal ang mga halos ay nagumpisa ng atakihin at kainin ang mga humans. Dahil dito, ang Circulation ng souls ay biglang tumigil at ang lahat ng halos ay nagsama-sama at nabuo ang gigantic na halo na kilala natin sa tawag na Menos. Dahil dito ang mundo ay tumigil at dumating ang panahon na nagkaroon na din ng bagong existence na para bang ang mundo ay natural na nireject ang existence ng Menos. At ang bagong being na to ay natake ang Menos na naging dahilan para ito ay maging buhangin na Reishi. Dahil dito ang circulation of souls ay nagkumpisa na ulit tumakbo. Ang bagong being na to ay ang individual na kilala na natin ngayon bilang Soul King. Pagkatapos ito ay dumating din ang ibang nilalang na mayroong mga special powers. Pero ang Soul King pa din ang pinakamalakas dahil ang power ng Soul King ay ang pinakamalapit sa absolute omnipotence at omniscience. At sa pagpapatuloy ng Soul King na protekta ng mundo sa pamamagitan ng pagpatay ng mga halos, ang mundo mismo ay unti-unting lumubog sa kaguluhan. Dahil dito ay mayroong mga hindi sumang-ayon sa nangyayari sa estado ng mundo. Hindi man sila kasing lakas ng Soul King, ang limang nila lang na to ay masasabi pa din nating powerful beings. Sila ang original founders ng five great noble houses at ang bawat isa sa kanila ay mayroong kanya-kanyang opinion at motibo. Ang ancestors ng Chunayashiro ay naaramdam ng takot sa sobrang lakas na taglay ng Soul King at iniisip niya na baka dumating ang panahon na gamitin ng Soul King ang lakas na to laban sa kanila. Ang ancestors naman ng opposing noble house ay sinabi na kinakailangan na magkaroon ng mundo na magsisilbing takip sa lugar na kilala natin bilang Hell. At sa impormasyon na to ay nalaman natin na dati na palang nag exist ang realm ng Hell. Ang ancestor naman ng Kuchiki ay naniniwala na kinakailangan ng bagong order para masolidify ang mundo. Ang Shiyuan Ancestor naman ay sinabi na kinakailangan na magbuo ng mas malaking circulation para mag-advance ang walang development na mundo. Ang Shiba Ancestors naman ay gustong i-explore ang paraan ng purification ng halos kaysa sa pagpatay sa mga to dahil naniniwala sila na mayroon ding puso ang mga to bago to naging halos. Ang iba't ibang opinion at kagustoang mangyari ng five great noble houses ay nakakapagtaka na humantong sa isang parehas na layun sa uli. At ito ay ang paghihiwalay ng realm ng mundo. Ito ay ang world of order, world of implementation at ang paradise of sands kung saan mapupunta ang mga halos. Ang main goal nila ay ang clear separation ng world of the living at world of the dead. At para ma-achieve nila ang layunin na to ay kailangan nila ang tao na may pinakamalakas na power. At ito ay ang soul king. Ang soul king ay kinontain nila at sinil sa isang kristal. Gamit ang power na almighty ng soul king ang five ancestors ng noble families ay nagawa ang foundation ng bagong world at ito ay ang soul society, human world at weko mundo. Ang hell ay dati nang nage exist na hiwalay sa one world kaya hindi na nila to kailangang galawin. Dito na nabuo ang universe na alam natin at ito ay nage exist hanggang sa present time. Ang life and death ay magkahiwalay na at ang bagong cycle of souls ay nagpasimula ng bagong era. Pagkatapos ito ay dumating ang araw na ang mga nagmamanage ng soul society ay kinalala bilang Shinigami. Ito ang summary ng conversation ni Ichibe sa members ng Squad Zero sa Can't Fear Your Own World light novels kung saan ibinigay niya ang detalye kung paano nabuo ang Bleach Universe at paano nagsimula ang lahat. Ang mga detalye na to ay mahalagang malaman natin bago natin i-review ang mga nangyayari sa present time ng story. Dahil ito ay magsiserve bilang pundasyon kung saan nabuo ang lahat ng story. Dito din ay nalaman natin kung ano ba talaga ang pilit na gustong i-recreate ni Yuhaba. Gusto niyang ibalik sa dati ang estado ng lahat ng realm na sama-sama. Kung saan ang life and death ay hindi nage-exist. Ang Soul Society ay maaaring iniisip nyo na lugar kung saan mayroong goodness at justice. Pero ang totoo ay ito ang maaari nating sabihin na mayroong darkest nature sa lahat ng realm sa Bleach Universe. Ang nature ng Five Noble Houses at Gotei 13 ay puno ng takot at egoism. Nagumagawa sila ng desisyon na immoral. At maaaring dito binuo ni Kubo ang story ng Bleach, ang pagkakaroon ng hindi malinaw na moral. Kaya ang title ng series ay Bleach. Dahil na-capture nito ang concept na binabago ng Bridge ang kulay ng black to white. At ito ang pag-uusapan natin sa susunod nating video. Kung bago kayo dito sa aming channel, please hit the subscribe button para mabalikan ninyo ang aming mga videos. Saman nyo na din ang notification bell para updated kayo sa mga bago naming uploads. Meron kayong tanong or topic na gustong i-discuss? Ilagay nyo lang sa comment below. Thank you for watching and kita tayo sa next video.